me again and welcome back to my channel. And today I'm going to share with you guys the things that I have loved and still loving for the month of April. So May na, ang bilis ng araw. Parang April hindi ako nag-upload and then May na pala siya. So let us start with this video. I have quite a few products here and let us start with the new finds. I don't know if I have already filtered this on my haul video, but this is the new iWhite BB Holic. Naka-tube na siya, guys. Thank goodness for the tube. Grabe. Struggle talaga para sa akin yung nakasashay na BB Holic nila. So, I'm really loving this one. Ito, dala ko siya everyday. Sa duty, sa travel, lahat na. Para kapag nag-touch up ka or kapag kailangan kong maghilamos sa duty, tapos nabura lahat ng makeup ko, ayan. Lagay ulit nito. Sobrang thank you so much. Actually, wala na akong ibang ginamit ng BB cream kundi yung BB Holic lang. Next one here is this Sison HD Foundation in the shade Natural. Sobrang favorite ko rin to, guys, kasi mas, alam mo yun, kapag medyo kailangan natin ng medium coverage, yun, kapag may mga madami tayong mga anik-anik dyan, or we need to go somewhere na, you know, mas presentable ang mukha. I'm really using this one kasi sobrang nako-cover up niya yung mga blemishes ko na kailangan natin cover up. So, ayun, guys. 180 pesos or 200 something lang ata to sa HBC. And look at the packaging, guys. Really, really napaka, you know, parang your highness. Ganon. Moving on to this concealer. This is the HD Sison Concealer na natitwist siya, guys, yung niya, tong ganito niya. Unfortunately, yung pinaka-light na color na nila is the natural, which is natural na nga yung foundation ko, and natural ulit to. Maganda siya kasi actually magbe-blend yung color, but if you want to use your concealer sana to do it like a highlighter, medyo nabe-blend lang siya. Hindi siya nanga-highlight na siya. So, ayun, guys. Pero maganda pa rin siya kasi kailangan ko talaga to. Sabi ko na nga, kapag mga call center agents, kapag mga nurses, yung mga student nurses, kailangan nyo talaga, guys, concealer. Kasi sobrang mangigitim dito sa mga mata natin. And we don't want to go out and see the world na yung, alam mo yun, mukha ka talagang pagod na pagod. So, concealer is a must and I recommend this one to you guys. Sobrang ganda niya. And yun nga lang ang medyo downside nito, natitwist kasi siya. So, kapag medyo nasobrahan mo yung pag-twist, hindi mo na mababalik yung product. Moving on to hair products, I have 3 products here. The first one is this Cream Silk Dry Rescue. Ayan, ito siya, guys. And sobrang bango niya. Actually, may mga nakakapagsabi na, ang bango mo naman, nagpapabango ka pa, ganyan. Actually, yung hair ko lang yung kapag bagong ligo talaga. Kasi lumalabas ako na minsan hindi ako nagpapadry ng hair. Gusto ko lang to. Sobrang bango. Ang daming nakakapansin na sobrang mabango daw yung, conditioner na yan. And moving on sa Vitress na hair polish naman. Ito, ginagamit ko siya usually kapag mga kapag dito lang sa bahay, ganyan. Pero kapag lalabas ako, this one is the one that I'm using. This is the Vitress Hair Cuticle Coat. Ayan siya, guys. Kasi ito, mas natitame niya yung mga unruly baby hair dyan. Lalo na kung may mga white hairs ako lumalabas kung minsan. Ayan, mas nakokontrol niya, guys. And naproprotect niya ito yung hair natin against sun damage. So, maganda tong dalawang to, guys. I really recommend you guys to get this. Parang mula pa nung high school ako, ito na talaga yung gamit ko na hair product. I have a new discovery, guys. This is the Shawill 2-way eyebrow cake. Ayan, ito siya. And meron siyang, sa isang kit na ganito, meron siyang dalawa na shade. Usually, ito yung ginagamit ko and it's the one on my brows right now. Actually, mga 2 to 3 years ago, alam ko na tong product na to kasi gamit ko ng co-teacher ko dati nung nagtuturo pa ako sa mga Koreans. And I tried to get one before pero wala talagang stock yung mga Watsons na pinupuntahan namin dati. And then ngayon, napansin ko, meron na naman sila nito. And I guess they have 2 or 3 shades na ganito, cake. The one that I have here is this 001 kasi medyo mas light yung hair ko ngayon, guys. And this is the lightest among all the shades. So, and this is the lightest. This is the lightest talaga. So, ito yung kinuha ko. And meron na rin siyang brush. Kaso hindi ko ginagamit yung brush na yun nito, actually. Kasi sobrang liit. Parang ang hirap niyang i-control. Parang hindi ako sanay. But still, I am loving this one. And makikita nyo naman, guys, gamit na talaga tong gilid niya. Tong gilid lang yung inaano ko. And sobrang pigmented nito.
dahil summer ngayon guys, meron tayong Dermplus moisturizing sunscreen in extreme 80. Grabe ito guys, parang may SPF 80 talaga siya. And ang pagandahan nito is waterproof siya, so kahit pagpawisan ka, hindi siya nahuhulas. Kasi diba, we need to reapply our sunscreen every 2 hours. And maganda to kapag pool party or sa beach, ganyan, maganda siya. Actually, nakailang ganito na ako. Parang pangalawa or pangatlo ko na ata. Pangatlo na to actually. Kaya lang, sabi ko nga dun sa isang vlog ko na hindi ko pa na-upload. Mas maganda kasi na bumili na lang ako ng ganito kasi lahat ng nakatube, puro 2018 yung expiration date niya. And I don't wanna spend my money sa product na mag-e-expire lang din na hindi ko na magagamit. So, kasi hindi ko mauubos yung ganun kalaki guys, tapos 2018 yung expiration date, sayang. And sa pang skin pa rin guys, ang favorite ko ngayong month na to is this Bath and Body Works in Sea Island Cotton. So, parang pag inaamoy ko siya, hindi ko alam, pero amoy, parang alam mo yung sa dagat, hindi naman siya balansa. Pero parang feeling ko, basta parang amoy summer siya, amoy parang yung grass na malapit sa sa dagat, parang ganoon. Sobrang napaka-summer lang ng feeling nito or ng scent nito, kaya sobrang gustong-gusto ko siya kasi yun guys, staycation ng lola nyo. Hindi ako makalabas, may trabaho tayo. Ang hirap ng my work. Pero kailangan natin yan para sa economy. And moving on sa favorite ko naman ngayong buwan na ito, this is the pabango from Victoria's Secret guys. And na-feature ko ito sa haul ko dati. Parang bigay kasi ito ni mama ni Mac. And this is in the scent Passion Struck. Sobrang nagtatagal nito guys na amoy sa katawan. Kasi more on dito, tsaka dito sa shoulder ko siya nilalagay. Sobrang favorite ko guys. Tingnan nyo naman, ito na lang na natira. Or ito na ang nabawas. That is a proper term. Kahit summer guys, nagda-dry pa rin yung lips ko kasi most of the time na, diba, naka-aircon tayo, most of the time naka-electric fan tayo kasi sobrang init. So, nakaka-dry yun guys ng skin and also ng lips natin. So, ito, ginagamit ko tong lip balm na to. This is the Careline Macaron Lip Balm in the taste. With the taste. In the scent or in the flavor, strawberry guys. Kasi ang sarap nito. Actually, si Bebe gustong-gusto nga nito kasi talaga siya, flavored strawberry talaga siya. So, parang ganyan. May merienda ka na, nakalip balm ka na, may merienda ka pa. Pero, kidding aside guys, kailangan talaga natin mag-lip balm. Lalo na kapag lagi kayo naka-aircon, lagi kayo sa may electric fan, magda-dry at magda-dry talaga yung lips mo guys. So, try this one if you haven't yet already. Sobrang ganda nito. And 80 pesos lang. Sobrang magtatagal na to sa inyo guys. Siguro mga ilang buwan na kung everyday ka nagli-lip balm. Mga 6 months to 1 year na siguro. Hindi pa mauubos ito. And we have a fashion item na favorite natin. This is the Grendha Sandals. Nabigay pa sa akin to dati ni Sis Tresee sa swap namin. First swap namin, I guess. I will put the link of that video down below for you to know guys. Kung hindi po nyo pa napapanood, go check that video out. Sobrang saya ng swap namin. Sobrang bongga ng mga binigay sa akin ng babaitang yun. And if you don't know Tresee yet, I will put her link down below. Sobrang masisiyahan kayo sa mga vlogs niya. So, ito yung binigay niya sa akin guys. And sobrang cute nito. And ginagamit ko siya everyday. Siyempre, naka-shorts lang tayo or naka-skirt. Maganda yan. Pang walking. Yan. Sobrang laid back lang. Diba? Kapag summer, pag lumalabas tayo. And the last thing here on my list is an application which is called VSCO or VSCO. Alam nyo to lahat guys kasi very popular ng application nito. Ganyan siya actually. Ito yung ginagamit ko sa mga pag-edit ko sa Instagram ko. If you have noticed my Instagram account, mas naging bright yung mga pictures na ina-upload ko kasi because of this application guys, nai-intensify mo kasi yung brightness niya or pwedeng yung contrast niya. Kahit hindi ka gumamit ng filter ng Instagram, actually maganda na siya. I recommend this application to you guys if you are more into traveling or kahit fashion, ganyan, kasi sobrang ang ganda, magiging kakaiba or mag-step up yung game nyo sa Instagram photos nyo. So, that's all for my monthly favorite ng April, guys. I hope you enjoyed watching this video and sana may mga nakuha kayong tip or may mga nagustuhan kayong product, just head on to your nearest store, Watson's, HBC, just
Yun lang naman ako bibili actually. And if you have enjoyed watching this video, please do not forget to give it a thumbs up. Share this video to your friends who are on a lookout of new products, guys. A must-have, BB Holic. So I'll talk to you guys on my next video. Bye! Mwah.